Hi guys! So today, share ko naman sa inyo ay Romatic Baboy. So ngayon, check natin. By the way, this video is requested by my friend and mentor, Miss Geng from Gen's Family Vlogs. Okay, so this is sponsored by Gen's Family Vlog. So, dito kami, kasama ko asawa ko. Siyempre, alam naman ako mag-isa kumain, di ba? So, dalawa kami. Actually, nagsawa kami isang friend. Pero hindi na siya sumali sa picture. Okay? So, eto na. So, ito ang menu nila. From before is $4.99. So, ngayon ay $5.49 na siya. Okay? So, first is, ano ba nasa menu? Herb Samgyupsal. Herb Samgyupsal, thick sliced pork yan. Next, Samgyup. Samgyup is beef belly slice. So, beef yan. Next is moksal. Moksal is the most popular pork cuts in Korea. So, neck meat. Baboy Samgyup. So, ito ay ang thin sliced pork belly. Ano pa? Ayan, yung Yangnyeom galbi. Yangnyeom galbi, thin sliced pork belly. Pork short ribs pala yun. So, yung isa ay Jeyuk style darpe, ano yan, spicy beef slice. Ito, bulgogi yung sliced beef naman. Ito naman, spicy beef slice. Hindi na siya masyadong spicy, pero okay lang. Next is, ang bago nila ay yung smoky duck. So, sliced duck meat. Next is, smoky samgyupsal. So, sliced meat pa rin siya, pero smoky flavor. And, of course, smoky chicken. Yan. So, ano pa ba? Next is crazy bulldog. So, maanghang yan na pork. Ito naman isa, tok galbi. So, ano siya? Beef patty. Next, LA galbi. LA galbi. LA style grilled beef short ribs. Cheese scallops, of course. Scallops with cheese. Diba? Next, ano pa ba? Ito, veggies, of course, by request. Meron yung mushroom, radish, mga ganyan-ganyan. So, kung gusto mo request mo. Ito ang mga a la carte nila. Beef bone soup. So, parang satin, bulalo. Next, bibimbap. So, mixed veggies, rice, and egg. Ramyun. So, sa atin, noodles. So, sa kanila, ramyun. So, sarap yan. Medyo spicy. And then, fried rice, of course. Usually, mga Korean, sa huli nila kinakain ang fried rice. And sweet, spicy noodles. So, noodles lang siya. Homemade noodles. With, ito naman ang mga sides. So, meron tayong green salad. Okay. So, meron lang siyang mayonnaise and ketchup. Ito naman ay ang spicy, ano yan? Leeks. Ito naman is sweet radish. Okay. Next, japchae. Of course, hindi yan mawawala. And, ano pa ba? Ito. Fish cake. Yan, sarap yan. Nakailan din ako niyan. Yan, sweet potato. Next, pag umay ka na, kumain ka na yan, kailangan mo na yan. Okay, ito ang pork slice. Okay, so umorder na kami yan. Next is, ito ang spicy beef slice. Of course, kimchi, hindi mawawala. And lettuce. Yan. Yan mawawala sa Korean grill. And ito ang mga sauce. Mayo, ketchup, spicy samjang at saka sesame oil. So, ito ang kanilang beef slice. So, mga nakailang order niya ng asawa ko. Next, ito ang beef din yan. Ano bang beef yan? Beef belly ata yan. Oo, beef belly. Samgyup yun. So, ito, beef slice pa rin yan. Ito ay ang pork slice.
Okay. Again, beef slice na naman. Kasi puro yan ang in-order ng asawa ko. Ito ang soup nila. Tatanungin kasi nila kung gusto mo ng soup and rice. So, of course, nag-request kami ng soup. Medyo spicy siya and sour. Okay, ito naman spicy beef. So, tinry namin yung spicy beef. Hindi siya masyadong spicy. Okay, sa likod ng menu, meron art of combination or so, parang tuturuan ka paano gamitin ang Grab. Pero, mostly naman, alam na natin kung paano, diba? So, ayan. So, start na kami. So, hindi na siya 499 ha. 549 na siya. Okay. Ayon sa ating latest review. Okay. So, sis Nadia ha. As requested ha. Ayan na. Tinry na namin para sa iyo. Ayan. LA Galbi. Cheese scallops. Yung kadalawang order ata yung friend ko na. Nag-enjoy Okay. Usually, hindi mo naman na kailangan basahin yung likod ng menu kasi pahala na kung paano kakain. Minsan na. Basta enjoy, diba? Okay. So, ayan na. Let the game begin. Okay. So, ano bang una kong tinry dito? Hinihintay pa namin yung ibang order namin kaya hindi pa kami nag-start. So, yung beef, yung scallops, cheese, with egg, yan. Ayan na, start na. So, yan, grilled pa lang dyan. So, bahala na muna kayo dyan. Galit muna tayo kasi kakain muna kami. So, diba bongga, ubos agad ang beef. Ayan na, lapit na. Parang pagkakain ka dito, parang kailangan ata magbaong ka ng calci block. Diba? Enjoy. So, try nyo na dito. Okay dito. Masarap. Ayan, so ganito magawa ng wrap. So ako, style ko to kanya-kanya tayo. So nilagyan ko ng fish cake, yung meat, and samgyupsal. Ayan, magdagdagan pa natin ng meat para mas masarap. Ayan, i-wrap, and then subo. So, second ko na to. Kuha tayo ng sige. Diba masarap? Yeah, meat na nga lang. Lagi naman may meat, syempre. Meat, and then samgyupsal. Syempre, kimchi. Ay, wait. Ano pa ba? Ah, cheese. I forgot it. Sarap siya pag may cheese. So, try natin. Actually, lahat naman masarap. So, wrap, and subo. Sarap yan. Okay, so ngayon, binibili na namin yung spicy na in-order namin. Spicy pork siya. Ano ba yung spicy pork na in-order namin? Oh, J-Yuk style. Yung J-Yuk pala yung in-order namin. Yan yung mga last na in-order namin. Meron kasing sinerve sa amin yung medyo masarap. So, medyo gusto naman namin i-try yung medyo maanghang, diba? Para maiba.
Hindi na kami order ng scallops kasi medyo busog-busog din kami. So, finishing na natin yan. Gusto mo na rin konti, parang pa-bacon-bacon, no? Ayan, umorder pa ng pork slice. Alisin natin kasi masusunod. Papapalit tayo ng grill pero baka hindi na. Kasi last na i-grill na namin ito eh. Tapos after nito, ayawan na. Ayan, may pahabol pang spicy pork. Grabe, pagkatapos mo kumain dito, busog pa. Hindi ka na mag-dinner kasi lunch to eh, nung pumunta kami. So more likely, hindi na ako mag-dinner. Halatang masarap yung egg nila kasi naubos namin. Okay, so sis, pag uwi mo dito, balik tayo dito, okay? Again, special thanks to Geng's Family Vlog for sponsoring this day. Happy Mother's Day, sis! Okay, don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Thank you!